Hello guys, in this video pag-uusapan naman natin ang isang powerful law of the universe. Isa po ito sa mga batas ng pagyaman. So in this video, ang pag-uusapan natin is all about law of least effort. Naranasan mo na ba na kahit wala ka masyadong ginagawa sa maghapon pero parang magaan ang daloy ng blessing sa'yo. Magugulat ka na lang na bigla na lang may dumarating na blessing sa'yo at hindi ka nagkakaroon ng massive action o hindi ka masyado napapagod. compared doon sa mga masisipag naman, very hardworking Pero konti lang yung blessings na nakukuha nila. So paano nga ba nangyari yon? So ano nga ba ang law of least effort? Ito po yung pag-uusapan natin sa video ito. So tapusin nyo lamang ang video ito hanggang sa dulo para malaman nyo kung paano ito nangyayari. Ang video kong ito ay naglalaman ng mga importanteng impormasyon. Ito ay tungkol sa mga espiritual na kahulugan, mga maswerteng numero, sikreto ng pagyaman, mga universal laws, mga pampaswerte, at soul secrets. Ilalahad ko ang mga ito sa channel na ito. Paalala lamang na ang lahat ng ito ay base sa aking mga napag-aralan at galing sa aking mga mentor, spiritual masters at sa aking naging spiritual journey. Ang mga ito ay gabay lamang at tanging Diyos pa rin ang nakakaalam ng lahat para sa atin. So our topic for today po is all about law of least effort. So kanina nga nasabi ko na may isang tao na very hardworking, very hardworking person, ang sipag niya talaga. Pero ang nakukuha niyang blessing sa maghapon is parang kulang pa rin sa kanya. Parang kulang na kulang dun sa effort na binigay niya. Kasi very hardworking person nga po siya. Let's say, itong si Pedro, very hardworking, very masipag. Pero sa maghapon na massive action na ginagawa niya, parang uh, may kulang pa din parang yung blessings na pumapasok sa kanya is parang kulang. Kulang na kulang talaga compare sa aksyon na binibigay niya. At kung mapapansin nyo ito naman si Juan, relax lang po siya maghapon. Hindi siya masyadong nag-worry sa maghapon. Pero yung blessing sa kanya, yung pera sa kanya, ang gaan. Ang gaan po ng pagpasok ng blessings kay Juan. So, paano nga ba nangyari ito? Si Pedro na sobrang sipag pero Konti lang ang nahaharness niya or nakukuha niyang blessings sa maghapon. Compare dito kay Juan na very relax lang po siya at less work lang po ang ginagawa niya at hindi siya masyadong nagwo-worry. Pero yung blessings po overflowing na pumapasok sa kanya. So paano nangyari 'yon? So dito napapasok yung tinatawag na law of least effort. So ano nga ba ang law of least effort? Ito po yung universal laws and principles of success, prosperity, and abundance. Isa po itong universal laws or batas ng universe na ginawa ng Diyos. So ang batas pong ito, whether you know it or not, whether aware ka po dito or hindi, whether may alam ka po sa batas na to or wala ka pong alam, magwo-work pa rin po ito or gagana pa rin ito kahit wala ka pong alam sa batas na ito. So yung mga aware po sa batas na ito, alam nila kung paano ito gumagana. So ito po yung tinatawag na law of least effort. According to the law of least effort, kahit wala kang masyadong ginagawa sa maghapon, pero yung blessings, ang gaan talaga, ang gaan ng pagpasok. Bakit nga ba si Juan is very blessed? Compare dito kay Pedro na very hardworking, pero hindi siya masyado na bless So according to the law of least effort, kapag align ka, pag sinabing align, align ka po sa universe or align ka kay God. Meaning hindi ka po masyadong nagwo-worry. No worry po na tinatawag. Kapag hindi ka po masyadong nagwo-worry, ang nangyayari, ang pagpasok po ng blessing sa atin is kusa po siyang pumapasok or lumalapit sa atin. Kaya kung mapapansin nyo itong si Juan, relax lang po siya. Hindi siya masyadong nag-iisip ng mga mangyayari in the future. Ang iniisip niya lang is yung now moment. Pag sinabing now moment guys, nakapokus lang lagi siya sa mga nangyayari sa ngayon. Pag sinabing now moment. Compare po dito kay Pedro na hardworking siya pero lagi siyang nagwo-worry. Nagwo-worry siya sa perang kinikita niya. Nagwo-worry siya sa maghapon. Nagwo-worry siya sa kinabukasan. Kung anong mangyayari. Napaka masipag niya po sana pero lagi po siyang nagwo-worry. So the moment pong nagwo-worry ka, wala ka po sa alignment. Wala ka po sa tinatawag na alignment. Pag sinabing alignment po, dapat naka-align ka po sa energy with God. Align ka po sa energy ng Diyos. Align ka po sa energy ng universe. So let's say po ikaw po ito, hindi ka po masyadong nagwo-worry. Ikaw po ay nasa alignment. So alignment with God. Pag sinabing alignment with God, very align ka po sa kanya yung tiwala mo sa kanya, yung tiwala mo sa Diyos is inaalay mo sa kanya. Yan po yung tinatawag na alignment. So para po mas maintindihan nyo, yan po yung pinaka deeper meaning ng alignment. At tune ka po. Kumbaga sa radio frequency, kapag malinaw yung frequency ng radyo, mas malinaw mong napapakinggan yung pinapakinggan mong music sa radyo. Ganon din po yung frequency sa ating buhay. Dapat malinaw din yung frequency natin patungo kay God. So kapag nasa alignment ka po at wala kang worries, as in no worries at all po, papasok sa'yo yung blessings. Yung blessings po na tinatawag, bigla po yan ibibigay sa'yo bigla po yan papasok sa'yo. Kasi hindi ka po nag-worry. Compare po dun kay Pedro na sobrang sipag niya pero wala po siya sa alignment na tinatawag. So ang pinaka deeper meaning po ng tinatawag na law of least effort is alignment with God. Kasi hindi ka nag-worry sa maghapon. Nagpapasalamat ka, you are grateful kapag grateful ka, hindi ka nag-worry sa mga blessings na darating sa iyo. Kasi alam mo na darating talaga siya. So the moment na align ka with God, the moment na align ka sa ating divine creator, na apply mo yung tinatawag na law of least effort. Kaya minsan mapapansin mo, meron kang kaibigan na minsan hindi naman masyadong nagtitake ng massive action. As in totally, nasa bahay lang siya, relax lang siya. Pero may mga tumatawag sa kanya. May mga transaction siya kahit nasa bahay lang siya. Tinatawagan siya lagi. May mga opportunity dumarating sa kanya. Sa kadahilanan na hindi po siya nag-worry. And the moment po nag-worry ka, wala ka po sa tinatawag na alignment. The moment na nag-worry ka. Kasi, let's say, ikaw to, bigla ka po nagkaroon ng worry sa buhay. Ang mangyayari, mapuputol yung connection mo. Mapuputol yung connection mo kay God, kay Creator. Kasi the moment nag-worry ka, nagkakaroon ka po ng takot dyan sa puso mo. At nagkakaroon ka ng takot dito sa isip mo. So ito pong puso at isip, magkadugtong po yan. Very powerful po ang frequency ng puso at isipan natin. Ang puso at isip po natin, ito po yung tinatawag na radio antena. Pag sinabing radio antenna, ito po yung antenna natin papunta sa Diyos. So kapag nag-worry ka, meron kang doubt sa sarili mo, mapuputol talaga yung frequency, mapuputol yung signal. Kasi ito signal ito guys. Signal ito papunta sa Diyos. Pero nag-worry ka, so mapuputol talaga yan. So yung blessings, imbis, imbis dumating yung blessings sa'yo, hindi, wala na kasi naputol. So yan po yung deeper meaning ng law of least effort. So sana guys may natutunan kayo sa video ng ito. Marami pa akong ipapaliwanag and i-reveal na mga universal laws tungkol sa pagyaman. At hindi lang po ito sa pagyaman sa physical na pera, kundi all areas of life po. Kumbaga, abundance ka po sa health, abundance ka sa financial. Lahat po ituturo natin dito sa video ito. So magkita-kita po ulit tayo sa ating mga susunod na video. Maraming maraming salamat po and see you in my next video.